Sa buhay, lahat ng bagay may dahilan kung bakit tayo patuloy pa rin bumubangon. Kahit sabihin na natin, oo, mahirap ang buhay, pero kinakaya pa rin natin, di ba? Basta huwag ka lang magreklamo. Tuloy mo lang. Ituloy mo lang ng ituloy. Hindi mo na mamalayan. Nalagpasan mo na pala. Pag napapagod ka, pahinga ka lang. Tapos